morning, everyone. So today we will discuss the developmental test under the human development. So first one is the infancy and early childhood, that is 0 to 5 years old. So on this stage, the child or the children learns to walk, learning to take solid food, learning to talk, learning to control the elimination of body waste. Ito yung tumatae, pupo, sa kung whatever, kung ano man yung mga ini-intake nilang solid food. So, ito na yun. And learning sex differences and sexual modesty. So, this one, itong learning sex differences, dito nila matipong matutunan kung ano ang kaibahan ng boy and girl at kung sila ba ay girl or boy. Alright? So, continuation. On this stage, it is acquiring concepts and language to describe social and physical reality. And also, on the stage, this is the readiness for reading. Pero ito yung stage na pinaka-difficult one kasi medyo sanay pa sa mga bata sa laro, pero they are ready na po to accept what is the next challenge in their life, especially in reading na development, no? Pero this one is very challenging, especially sa mother or sa isang tutor on how to deal or ano yung mga techniques niya na gagamitin in order na malisten o tipong makinig yung isang bata sa kanya. Okay, next. Learning to distinguish right from wrong and developing a conscience. So, dito na madidevelop isang bata kung ano ang mali sa tama at saka dito nang bubuo yung konsensya niya. So, mapansin ninyo, sa ibang mga bata, may mga sinasabi silang, hala, mali man yan. Lagot ka kay mama. Lagot ka. Tapos yung sinabihan, magsabi siya minsan sa mama niya na nauuna niya na, di ba? Mama, nabasag ko yung baso, pasensya na po, sorry po. So, doon na nila bubuo yung konsensya at alam ng bata na mali ang ginawa niya. Alright? So, next one is the middle adult childhood. Again, next one is middle childhood, that is 6 to 12 years old. So, on this stage, the development is learning physical skills necessary or for ordinary games. So, ito yung mga ordinary games sa tipong mga basketball, ang iba dito, mga sepak takraw, ang iba naman, simpleng tipong laro lang na tipong tag-tagan or tipong tago-taguan, mga ganon. Basta games. Next is building a wholesome attitude towards oneself. Next, learning to get along with age mates. So, mga kalaro nila nito is yung mga kapareha nilang edad. Kasi nga, pareho sila ng games, pareho yung attitude, at the same time, pare-pareho ang mga gusto nila sa buhay all throughout this age or 6 to 12. Next, continuation for middle childhood. So, on this stage also, it is the learning and appropriate sex role. Okay, alam na nila ng mga roles nila, no? So, on this middle childhood na development, alam na nila na tipo, ako babae, ako magiging nanay in the near future kasi nakikita niya. So, ako lalaki, ako naman ang magiging tatay in the next future if gugustuhin kong mag-asawa na. So, alam na nila anong mga roles nila sa buhay. Okay? Hindi lang tipong ang alam nila magtatrabaho sila. Alam na nila ang sex role nila kung ano ang magiging sila in the near future. If pa rin yan ha, if gugustuhin man ng isang bata. Alright, next. Developing fundamental skills in reading, writing, and calculating. Dito na napapansin nyo from the middle childhood or from the infancy and early childhood, dito ang readiness, diba? Readiness sa reading. So,
in middle childhood, dito na na-develop yung skills talaga, as in literal, develop na reading, writing, and calculating. As you can see, ito is more on cognitive and muscular na development. It is because dito na stage, dito nila yung natutunan ang basic math, on how to make simple poetry, on how to read a simple poet, or a paragraph, or some phrases. Alright? So, dito rin nalalaman, no, sa middle childhood, kung saan ang nature ng bata, saan siya magaling. Whether it's writing, reading, or in math, or calculating. Alright, next. Developing concepts necessary for everyday living. Alright, continuation. Developing conscience, morality, and a scale of values. So, dun sa infancy and early childhood, nade-distinguish ng bata ang right to wrong. Dito naman sa middle childhood, nade-develop na yung mga values, mga moral, and lalong-lalong na yung konsensya. Dito nila ma-develop yung punctuality, patience is a virtue, yung mga other pa na mga values na dapat nilang matutunan, especially the Filipino tradition or the Filipino values, na when we always say po and opo in order to respect the elders. Or not only the elders, but also their colleagues, di ba? Kasi one time, ang anak ko, si JC, as you can remember, JC is 7 years old. So, doon na siya nabilong sa middle childhood. Diba? 7 years old bracket, nasa middle childhood. May kausap siya last Sunday na ang edad ay around 12. So, the same bracket ng middle childhood. No? And then, nagmamadali yung bata na 12 years old. And then, sabi ni JC na, Kuya, gusto mong mauna? Kasi nagmamadali ka. Una ka na lang po. Then, imagine niyo yung scenario, okay? Pag sabi niya, oo. Sabi ng batang 12 years old, oo. Nauna siya. Sabi ni JC, ay, dapat hindi oo. Dapat ang isagot mo, opo. Sabi ni JC, opo daw dapat ang isagot. And then, sabi naman ng 12 years old, sumagot siya. Sabi niya, hindi. Dapat ikaw mag-opo sa akin kasi ako ang nakakatanda sa'yo. So, do you think yung values na yun is ni tipong na a-absorb ba kaya ng bata na 12 years old? Sino ang mas tama? Si JC o yung 12 years old? Okay. Ang lesson nun, whether you are 7 years old or 12 years old, you have to pay respect, especially us in Filipino. May mga certain tayo ng mga tradition in regards to values. Whether you are an elder or ikaw yung bata, you have to pay tribute na tipong you say always po and opo, no? Kasi children always mimic elders. Now, pag ang elders hindi nila yun magampanan, paano maniniwala ang mga bata? Okay? In the situation on last Sunday, no, hindi naman inaway, ang pinanindigan talaga ni JC, you have always to say po and opo to everyone, not only for elders, because hindi niya yan susundin, ng mga bata susundin, if ang elders mismo ay hindi sumusunod. Okay? Do you get my point? Okay, next. Achieving personal independence. So, on this stage, marami na sila dito tipong personal space, personal time, and personal na tipong anong ma-achieve nila. Okay, for example, masayang-masaya ang isang bata pag tipong nakapagtapos siya ng isang household chores, okay? Lalong-lalo na kung tipong hindi siya inutusan. Proud na proud yan siya. At once ang bata naging
pinupuri in every maliliit or simple things na na-achieve niya, uulit-ulitin niya yun, at the same time, gagawa siya ng panibagong task sa sarili niya na gagawin ulit niya yun. It is because, sa stage na middle childhood, mga more on papansin ito sila eh. Papansin in regards na, ma, naglinis ako ha, ma, nagugas ako ng plato. So, more on ganun ang lalong-lalo na itong stage na ito. Mas more on papansin sila in regards to personal independence, especially when they achieve that. Okay. Next. In this middle childhood din pala, especially the achieving personal independence, as you can see, may ibang mga bata na may sa ganitong stage, especially 6 to 8, nagpapasubo pa sa nanay at tatay. Right? May mga napapansin kayo. Do not judge them na tipong kakaiba, pero depende kasi yan sa approach. Pero sa stage na ito, sa middle childhood, no, once na na-accomplish nila yung tipong magpasubo sila sa sarili nila, it is already in achieving of personal independence. Kasi hindi na sila nagadepende sa isang tao or isang bagay. Okay, next. Developing acceptable attitudes towards society. Alright, the next developmental task is adolescence. Adolescent in 19 years old to 29 years old. Alright. On this stage, it is achieving mature relation with both sexes. So this one is mature relation. It is more on friendship. But we all know that meron naman talagang relationship na both sexes, girl to girl, boy to boy. But on this case, we will adopt the wholesome scenario. On the first one, it is achieving the mature relation with both sexes. Ito yung mga friendship lang. Yung girl, may friend siya na girl. Yung boy, may friend din siya na boy. Or yung boy, may friend na bakla. At yung bakla, may friend na boy. Ganun lang ang hindi yan siya tipong with malice. Okay? We will adopt the wholesome scenario. Next is achieving a masculine or feminine social role. So dito na i-insert, gustong-gusto nyo to. Dito na i-insert yung mga boyfriend and girlfriend status. Alam ng lalaki na siya ang lalaki, siya ang boyfriend. Alam ng babae na siya ang girlfriend. So, in this adolescent style, no, dito naman talaga pumapasok si girlfriend and boyfriend. Okay? Tanggap natin yun. It is an open secret to every society, no, na on this stage, dito na papasok yung mga roles natin sa buhay talaga. Especially kung dito sa stage na tipong tumitibok-tibok talaga yung puso natin sa isang bagay. Alright, next. Accepting one's physique. So, on this one, this is the acceptance of yung physical attributes. Okay? Whatever na nasa katawan natin, minamahal natin. Why? It is because marami din namang pumupuri. Okay? Sabi nga ng isang tao sa akin, walang pangit sa mundong ibabaw. Depende na lang yan sa isang tumitingin. So what if, para sa'yo o para sa iba, ikaw ang pinakapangit, no? Ikaw ang pangit ka. Pero, sa mata ng jowa mo, ikaw ang pinakamaganda. So, it is already accepting one's physique. Kasi, ay, maganda pala ako. Siya naman, ha? O, diba? So, unti-unti nating na-accept ang isang flaws sa katawan natin. Okay? Especially, pag pinuri ang particular sa katawan mo. For example, yung mukha mo maliit, pero madami namang pimple. Sabihin ng jowa, ang liit-liit ng mukha mo, ang ganda ng mukha mo, tanggalin mo lang yung pimples mo. Diyos ko, ang ganda mo. Mas maganda ka. Siyempre, as ikaw, okay, tanggap ko na maliit ang mukha ko, no?
Pero ang sabi nila, mukhang monggo daw ako, pero mali ito mukha ko, maganda daw ako. Tanggalin ko na lang itong mga pimples. Now, once natanggal yung pimples, na-realize mo at ng ibang tao na, ay, oo nga, mas maganda ka, walang pimples pala, no? So, unti-unti mo nang na-accept yung one's physique or especially the unique features of yourself. Okay? Nagigets? Hindi lang naman sa mukha ang pinag-uusapan natin, especially the legs, yung puwet, yung sinasabing yung dibdib. Hindi lang ito for babae ha, is na-apply din ito sa lalaki. May mga babae na gustong-gusto din may butt ang lalaki. May mga babae na gustong-gusto din may dibdib ang lalaki. Okay? Hindi lang yan na-apply sa mga babae. It also applies to male. Okay? Sabi ko nga dito, this is a wholesome situation. Next. Achieving emotional independence adults and preparing for marriage and family life. So, in adolescent, no, dito ang stages na ang iba nag-aasawa na, ang iba may anak na. Pero not everyone ay dito sa stage na ito nag-prepare or nagpasok sa isang relationship, especially yung relationship ay wala ng labasan. May iba, 33 years old na pumasok, may iba 30, may iba 40, nakadepende yan sa destination. Again, I am not telling you guys na adolescent period pa lang or development, mag-asawa na kayo because nakasama siya sa developmental task. No, it is always depend on you and depend on the situation. Huwag magmadali. Huwag palaging problemahin na tipong dapat may juwa na ako kasi malungkot ako pag walang juwa. Diyos ko Lord, yung jowa, hindi sagot yan sa lahat ng kalungkutan. Especially the cases of the early teen pregnancy or the teenage pregnancy nowadays is yung quote-unquote malungkot sila sa buhay. Okay? Hindi kasi nila on that particular stages kasi hindi pa nila alam anong kasiyahan at anong kalungkutan. Ang kasiyahan lang nila na uminom, gumala, kasama barkada, jowa, panay post sa social media, jowa. Hindi nila alam ang tunay na kasiyahan ay nasa pamilya lang. Okay? Mag-aral lang mabuti at nasa pamilya ang tunay na kasiyahan, especially kung may Diyos ka sa puso mo. Okay? I am not telling you na pag gumala kayo, wala na kayong Diyos. But, palagi nyo dapat siyang ipagabay sa mga buhay ninyo. Hindi kayo ang gagabay sa buhay ninyo, kundi ang Diyos ang gagabay sa buhay ninyo. Okay? Maraming nabubuntis ngayon, maraming mga broken family, maraming nabuntis mo na ako, hindi pala tayo para sa isa't isa. It is because of the word, malungkot ako. Do you get me? Next. We will continue the adolescent that is 19 to 29 years old, preparing for an economic career, acquiring values, and ethical system to guide behavior. Next is desiring and achieving socially responsible behavior. So guys, we will continue our discussion on the middle childhood and later maturity on our next topic or our next discussion because medyo mahina kasi siyang mag-upload, no? So, i-cut ko muna in the next discussion ulit yung last one. Okay? So, I hope you learned something from me today. I hope you stay well and stay safe, everyone. Have a great day ahead. Bye-bye.